Pandarin na natin. What's up guys? So we are back again sa another video. So papalitan natin yung pipe natin. So may napili na tayong pipe ulit. Ito siya! Bulao yung tunog. Hindi ko alam yung tunog na ito. So try natin. Kabitin. Let's go! Bagong pipe. So ayun na nga guys, nalagay na natin yung daeng pipe. Ito rin na natin.